Hi! Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. This is your Madam Lady Luuy. So, ngayon ang ating film for today is about Shopeee. So, sino sa inyo po ang mga nag-add to cart nung September 9? So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, don't forget to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. So without further ado, mag-start na tayo. Ayan na nga. So, welcome back to my channel. So, medyo naloko lang ako dahil nakorap yung aking SD card. Nandun lahat ibang mga videos pero without that, sige, tuloy lang, laban lang. So, last September 9, nagkaroon na naman ng eksena si Shopeee tsaka si Lazada. Pero ako mostly lahat ng mga pinamili ko ay galing kay Shopeee. Tapos, gumamit nga pala ako ng cashback. Ayun yung every time na pag nagpo-purchase ka pala is may bumabalik sa yung cash. So, marididim ko pa siya next year pa. So, ano-ano ba yung mga in-order ko nung September 9 kay Shopeee? Unang-una kong in-order is ito kasi kailangan ko to. Yung aking actually buy one take one. Isa siyang Romoss na Powerbank. Ayan, si Romoss Powerbank. So, buy one take one po siya. This is only, ang bili ko sa kanya is, magkano nga to? 308 pesos. Pero almost, kasama ng shipment, mga 269, 70, parang ganun ata. Tapos, ano yung laman ng box? Mag-unbox tayo. Actually, nabuksan ko na din siya unbox. Ito na siya actually. Ayan na siya. Ayan. Si Romoss. Tapos, meron siyang dalawang saksakan yan. Para kapag gagamit ka or nag-charge ka. Tapos, ito yung kanyang pinaka-button sa gilid. Ayan. Tapos, kiklik mo lang siya. Ayan. So, lalabas na kung gaano pa karami yung charge nung itong power bank na to. And then, ito yung kanyang likod. Ayan. Nababasa ba? Ayan. Sense 4. Black ang kinuha ko kasi para at least hindi siya marumihin. Hindi katulad pag puti, marumihin siya. Tapos, ito yung mismong box. So, pag in-open mo siya, ayan na siya. Ito yung laman. Ganyan siya. And then, meron siyang kasamang pinaka-leaflets niya. So, ayan yung leaflets niya. Buksan natin. Ayan. So, kanyang leaflets. Ayan. So, ayan is mga binili ko kay Shopeee. Tapos, ang seller nito is Amazing. Amazing Passion. Kung nababasa nyo. Ayan. Amazing Passion, taga Divisoria, Binondo, Binondo, Manila, San Nicolas. Yun. So, ayun yung address niya. Next kong in-order is yung mga cute na power bank, Bluetooth speaker na umiilaw. Buksan natin isa. Pero baka nakakonect dun sa isa. Ayan. So, dalawa siya. Ayan. Connected daw siya. Ayan siya. Tapos, ito yung kanyang box. Ayan siya. Music. Tapos, ayan. Naka-indicate yung mga kung ano yung serve niya. Ayan. Ito siya. Tsaka ito. Ayan. So, ito cute na Bluetooth speaker. Ayan po siya. Ayan. Tapos, naka-indicate ano rito, yung for the charge. Open button. Tapos yung pwede kang mag for the music, kunyari may naman yung SD card. Tapos ano ba to? USB port, tama ba? And then yung left and right, o yung kung
mag-change ka ng, ng sounds. Ayan. Tapos, ang laman niya na itong ating mini speaker is may kasama siyang cable wire. Ayan. So, ayan siya. Ayan. So, nakuha ko naman siya, mga kaluoy. Kay, ano ba itong ano ko? Nabuksan ko na siya. Ito siya. Padala sa akin is Ninja. Yung parcel ata ito. Ayan. Ninja van. Ninja van. Ayan. So, ang seller ko ay si... Hindi siya mabasa. Ayan. Shopeeee, si Ninja. So, nabili ko siya for only 87 pesos isa. And then, 174 yung binayaran ko. Ayan. Hindi ko alam. Nakalimutan ko kung sino na yung, yung seller niya. Pero, ayan siya. Na, ko na siya. Na, punit ko na siya. Ayan. And then, next natin is, eto, ginagamit ko na ngayon, yung aking bagong tripod, yung Yunteng. Ayan. Kung nababasa nyo po siya, para mas maliwanag. Ayan. Yunteng. So, Bluetooth, ano po siya? Bluetooth tripod. May kasama po siyang mismong bag niya. Ayan. Ayan. Bag niya. And then, ito yung kanyang mismong box. Ito na. Si Yunteng. Tapos, ito yung itsura ng kanyang tripod. Ayan. Tapos, may nakasulat dito na mga anik-anik. Ayan. Ito din sa kabila. So, ito yung mismong box. Tapos, naka-bubble wrap siya nung pinadala sa akin. So, ang aking pagbilan is Amazing Fashion. Parang parehas sila nung ata. Yung isa ko. Yeah, isa lang. Parehas sila. Both. Amazing Fashion. Sa Divisoria. So, yan. Tsura nung aking. Yan. Kung nababasa nyo, yan. Ayan siya. So, ito yung mga pinamili ko nung September 9 kay Shopeeee. Pero may isa pa akong binili, pero last time pa to. Ito nga yung SD card na pull-up siya, nakakainis. Ano ba yan? Ang gagawin ko doon sa ko, sayang naman. Ano talagang buhay, mga kaluoy. Kanina medyo na-stress ako, pero laban lang. Tuloy ang pag-film. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, don't forget to subscribe. Like, kung gusto niyo nagustuhan niyo tong kung nagustuhan niyo tong video ko, paki-like po, paki-share sa mga friends, and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. So, yun lamang po, mga kaluoy. Have a great day, and don't forget to subscribe, like, and hit the bell button. Yun lamang po. Salamat. This is Madam Lady Luoy, and I love you all. Bye! Gagamitin ko na sa Bluetooth.